idiin yung lupa para may tabon. Yan guys. So yun lang muna guys. So ngayon, yun lahat yung nakuha namin. Ito. At doon. Doon lang butas lahat yan guys. Hi guys, for today's video namin ay maghuhukay tayo ngayon ng kamangeg. So tara, samahan nyo kami. Let's go. Kakapagod kasi guys, naglakad lang kami. So pakita ko na lang sa inyo mamaya doon. At andito na tayo. Maghuhukay na tayo mamaya ng kamangeg. Maghahanap lang kami ng baging, kaya hintay-hintay lang. Dito kasi maraming kamangeg dito na alam ko. Ewan ko lang kung merong naghukay o wala. Ay, patay. Merong naghukay guys. Dami. Dami nilang naghukayan dito. Yan, isa guys, andyan. Tapos andyan, andun pa. Tapos andito pa oh. Ang laki ng baging oh, sayang. Yan, laki ng baging pero pinutol nila. Sayang, kaya maghanap na lang kami guys. Kaya open ko na lang mamaya yung cam natin. Kita-kita na lang tayo mamaya. So ayun guys, sa sobrang tagal naming nakahanap na kami ng isa. Ito guys, malaki yung baging. Sana hindi ito nagkukayan noon. So ayun guys, yan yung bagas na niya. Kaya hukayin ko na siya. Madali lang tong hukayin guys kasi malambot yung lupa. Kaya kita-kita na lang tayo mamaya ulit. So ayun, nakadalawa na tayo guys. Andun yung isa. Tapos dito sa baba niya meron din nandyan oh. Ayan, dalawang baging yung nakita namin, halos magkatabi lang. Tignan nyo yung bagas nyan, sobrang laki oh. Ayan, sobrang laki. Pakita mo yung isa, mas malaki pa yung nasa kabila. Yan na lang. At malapit na tayong matapos mag-fly guys. Kita mo dito ba? Oh. Nakita mo lang sa akin. Gamitan ko na ng itak kasi matigas na. Yung may halo ng lupa. Ito pala yung dating bagas nito. At ito na yung bago ngayon oh. Malaki. May kahirapan din yung paghuhukay nito. Kasi minsan malalim nga. Gaya ng pag-ibig ko. Minsan mababaw, minsan din malalim. Ayan o, tingnan nyo, sobrang laki. Kagaya ng pagmamahal ko sa kanya, sobrang laki. Ito guys, ito
pala yung hirap ng paghukay ng kamangeg dito sa Ilocos. Yan. Kung di nyo pa napapanood yung mga video namin, visit nyo na yung channel namin ngayon guys. Sure hindi kayo mauumay sa video namin. So pakita na lang namin sa inyo mamaya. So ayun guys, yan lahat yung nakuha naming kamangeg ngayong vlog namin guys. At tatabunan ko rin itong naghukayan namin para may paghuhukayan kami ulit sa Marso. Mas malaki na siguro yung bagas nito guys pag Marso, kaya tatabunan to. So ayun guys, tapos ko nang tinabunan yung nasa baba, tapos na rin oh. Yan, tapos na rin. Kailangan nating idiin yung lupa para may tabon. Yan guys. So yun lang muna guys. So ngayon, yun lahat yung nakuha namin. Ito at doon lang butas lahat yan guys. Salamat pala sa panonood ng video namin ulit. Don't forget to like, share and subscribe, and click the notification bell para sa susunod naming video. Bye guys, I love you. Bye.